And my preaching this morning is a father's business. Pag sinabing father, okay, there is only father. One father operated us. Isang amang nasa langit at yung makapangyarihang amang nasa lupa. Okay. Dalawa po ang katangian ng ating Ama. Siya yung walang hanggang Ama dahil siya yung lumikha sa atin. At tayo po, nung bumaba po siya yung amang nasa kalupaan. Okay? Kasi nasa langit siya eh. Bumaba po siya. Kaya ang sabi ko, ano ba ang meaning ng Ama? Pag sinabing Father, mayroon tayong tungkulin bilang Ama sa ating tahanan. May mga dapat tayong isinasagawa. Kaya pag sinabing Father, ay pinagkatiwalaan ka ng ating amang nasa langit na magpamilya. Kaya may tungkulin ka, may responsibility ka bilang ama ng tahanan o tatay ng tahanan. Okay? So, meron kang i-manage. Manager ka sa iyong tahanan. Kaya happy Father's Day sa lahat. Nire-recognize po ng mundo na meron talagang araw para sa mga tatay. At napakaganda naman po yan. Upang sa magkaganon, meron namang panahon ng mga tatay na lumingon. At samantalang siya po ay abala, siyempre po, maraming ginagawa para magiging masaya naman yung ating mga daddy, tatay, okay, mga papa. Nakakanta na ba kayo? Itong father's business na tinutukoy ng ating Panginoon. Okay, ang ganda nito. Kasi pag sinabing business, ang ibig sabihin busyness. Business. Pag sinabing business, ang ating abang nasa langit ay 24/7 ginagampanan niya. Busy po siya sa pangangailangan ng sangkatauhan. Pero makapangyarihan Diyos yan, bilyon po ang tao. Amen? Yung mga pamahalan na may problema na kung saan po sila kumukuha. Kasi yung tatay natin sa Pangulo, yung mga presidente, tatay natin yan sa bansa. Okay? Kaya inihalal po natin yan. Kaya yan po ay mananagot din sa ating Diyos. Yung mga gobyerno, yung mga presidente, yung mga hari, yung mga minister. Kasi, bakit po? Kasi siya yung hari ng mga hari. The King of Kings. Kaya ang harap dyan, yung mga mapamamahala sa mga bansa. Kaya kailangan, sabi po ng Book of Psalms, na pag in-exalt yung pangalan ng Diyos ng isang bansa, sila po ay mapagpala. If they exalt the name of the Lord, pag nire-recognize po nila yung pangalan ng Diyos sa kanilang bansa. Ang ibig pong sabihin, pag sila po ay may mga paaralan, ang nire-recognize nila lagi yung good manners, yung makadiyos na nanalangin po sila. Kaya minsan nabasa ko po at narinig ko sa Amerika kung bakit nagkaroon sila ng problema during those days. Protestant po kasi country yan. Kaya nangunguna lagi ang Diyos. Kailan dumating po yung panahon, hindi ko lang alam kung kailan yon, na wala na yung Bible sa school, wala na yung prayer. Okay? Siyempre po, independent na, naliwanagan na, pinagpala na po. So, minsan, napakaganda kung ibabalik po natin na unahin natin ang Diyos. Amen? Kaya, nagkikitan ng Diyos, yung mga righteous, siyempre po, pinagpapala, kaya father's business. So, dalawang meaning po yan, isang literal at isang spiritual. Pag sinabing spiritual, yung Ama nasa langit, ang literal siya yung Ama ng sangkatauhan. Okay? Kaya ang sabi po ng Bible, si Jesus Christ ang panganay sa lahat. Nang ibig po sabihin siya yung Ama nung bumaba siya dito sa lupa. Kaya nung nagpaturo yung kanyang mga alagad, turuan ko kaming manalangin. So tao po siya noon. Katawang-tao, sabi niya, Amang nasa langit, Father who art in heaven. Di ba? Hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done. Galing sa langit, bumaba po siya.
Kaya kung ano yung kalooban yung Ama na sa langit, yun din yung kalooban niya dito sa lupa. Kaya nung nananalangin po siya, example po yun. Eh ngayon, sino yung Ama na natin ngayon pag nag-pray tayo? O Espiritu na po siya, nag-resurrect na siya. Kaya, our Father who art in heaven, si Jesus Christ na po ang Ama ngayon. Amen? Yung Ama na tinutukoy niya noon, hindi ibig sabihin dalawa, Espiritu po yun. Siya lang ang nakakakilala sa Ama. Amen? Everybody say amen. Amen. Wala nang ibang Ama. Okay, tingnan natin. Basahin natin. And the government will be upon his shoulder, and his name will be called. Sino raw yung everlasting Father? Yung ipapanganak. Lalaki, ang pamamahala ay nasa kanyang balikat at ang kanyang pangalan ay tawaging kamangha-mangha, tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, at prinsipe ng kapayapaan. Sino raw yung Ama? Sino raw yung Diyos? Yung ipapanganak. Yung iba hindi naniniwala. Ang Diyos, kaya niyang magkatawang tao kasi Diyos siya. Kaya nakakalungkot yung mga ibang preacher. Nililimitahan ang kapangyarihan ng Diyos. Ang Diyos pwede magkatawang tao kasi Diyos siya. Magagawa niya ang lahat ng bagay kasi Diyos siya. Pero ang tao hindi pwedeng magiging Diyos. Maliit na Diyos-Diyosan pwede. Sinabi ng Lord dyan eh. Ang mga nagdadala ng salita ng Diyos ay parang Diyos na maliit. Kaya yung iba iniidolo. Artista nga iniidolo. Eh, hindi ka pa nagdadala ng salita ng Diyos yun. Eh kung nagdadala ka, ang daming himala, ang daming nagbabago ng buhay, ang daming blessing. Diba diba? Gagawin ka ng ano? I-idolize ka na. Hindi iodize idolize. Iodize, asin yun. Magiging asin ka na ngayon. Pupulpuro ka na ng asin. I-iodize ka na. Bakit? Isasampay ka na eh. Ang galing mo. Stop! Stop eh. Ang tindi ng kapangyarihan, di ba? Andiyan pa ba kayo? Ang tindi. Alam nyo, ang sabi ng Bible, huwag kayong maniniwala. Bakit? Eh kahit nga yung apoy, galing sa langit, galing ipadala dahil sa himala. Kaya sa huling panahon, maraming mga, hindi ako nagsabi noon, si Kristo. Maraming mula ang propeta, maraming mula ang puro, maraming mula ang Kristo. Ye shall know them by their fruits. Ang pag-isang mangaral ay natamunan niya. At least na yung kanyang pinapangaral sa salita ng Diyos. Mag-ingat na kayo. Amen? Darating ang panahon, ay paghahanap ng kaluwalhatian niya. Isa lang ang kaluwalhatian. Ang Diyos lang ang maluwalhati. Hindi ang tao. Hindi niya ibibigay yung glory niya sa tao. Amen? Everybody say amen. Okay, kaya dito, Father's business. Sunod. And I said to them, when you pray, ayan, sinabi ko na yan. Yun yung Father natin. Siya yung negosyante, siya yung mayroong kang karapatan. Pagtatay ka dito sa lupa, do you have any right? Yes. Pag presidente ka, you have any right? Every human being has a right. Amen? Paano ka huhusga? You have the right to judge
righteously. Patay. Pantay. Kaya walang itinatangi ang hustisya. Kung mali, mali. Tama. Yan ang justice. Yan ang justice ng Diyos. Hindi nasusuhulan. Amen? Nandiyan pa ba kayo? Kaya matindi yung father's business. Gusto niyo pa ng business? Ang Lord, tinapos niya na sa cross eh. Ngayon nandun na lang siya nakaano sa atin eh. Tinitignan niya na tayo kung ano naman ang business natin ngayon sa pinagkakabalahan. Gusto yung malaman? Ang daming business kayo ng tao. May business partner. May business kabuhayan, hindi masama. Kabuhayan? Okay, magpalago ka, okay. Business mo yan eh. Ano pang business mo? Okay, gawin mo business yung ano mo. Yung talagang ano mo. Alam nyo, pag sinabing business, maraming ibig sabihin po yan. Hindi na natin isa-isa yan. Nasa dictionary po yan. Kaya pag sinabi mo business, may role ka, may function ka, an immediate task or objective. What is your business? A particular field of endeavor. A usual commercial or mercantile. A personal concern. Pag mayroong mga tao, wag mo akong pakialaman. None of your business. Di ba meron ka kahit personal, kahit isa nga? Huwag kayong makialam dito. Asawa ko to. Hindi mo alam ang inyong pinagdadaanan. Kaya sinasampal ko siya. Kaya binubog ko siya. Kaya none of your business. Abay, pag sinaktan mo yan, meron ng batas ng tao. Kahit na may karapatan ka, huwag mong abusuhin. Yan ang ibig sabihin po nun. Ay, matindi ang Diyos natin, very fairness ang Diyos. Kapag binigyan ka ng karapatan na magpamilya, mag-manager na isang kumpanya, mamamahala sa isang departamento sa gobyerno, huwag mong samantalahin at abusuhin yung authority at pamamahala na binigay sa iyo ng Diyos. Kasi, magsusulit ka sa harapan ng Diyos. Tatay siya, praise the Lord. Alam niyo ba ang katangian ng tatay? Tingnan natin ang katangian ng tatay, Tingnan natin kung nandito tayo. There is no such thing as perfect father on earth. Wala. There is only one perfect, that is our Father in heaven. Amen? Umaba siya, perfect siya noon. Hindi siya nagkasala. Okay, kasi pinanganak siya sa pamagitan ng Holy Spirit, yung paglilihi. Kaya siya po ay nakunsi sa pamagitan ng Holy Spirit. Dito po, ano yung katangian, the example of a true father? Sabi ng ating Panginoon, okay, Luke chapter 15, verse 11 to 13. Ito po yung example ng prodigal son. Tingnan mo ang isang katangian ng tatay. Okay, tingnan natin. Okay. Pero isang ama, dalawang anak, sabi ng kanyang nagababata ka, anak, bigay mo na sa akin lahat ng kayamanan, portion, yung party ko. Anong ginawa ng tatay? So the father divided to them his livelihood. Ngayon, ano? Meron pa ba dyan? And, okay, ito yung ginawa nung nabuhay yung mana. Pumunta sa napakalayong lugar. Nilostay. Pag sa malayong lugar, para hindi pa kailangan. Para hindi pa kailangan. Siyempre, wala pang text noon eh. Wala pang long distance. Wala. Pag umalis ka, noon, kasi sa batas ng ano to batas ng Hudyo to Pag umalis ka at kinuha mo lahat ng mayaman mo, ibig sabihin patay ka na. Tinakwil ka na ng lipunan. Dito pa kayo. Kasi batas nila yun Pag ikaw ay nag-disobey sa iyong magulang, babatuhin ka. Tama? Okay. Pero nung dumating ang ating Panginoon, okay, binigay niya yung example. Anong ginawa? Umalis.
wasted his position with prodigal living. He wasted all. Ano, prodigal, talagang nilustay na, yaman, daming yaman. Ngayon, ano? Spend on. Ay, barkada rito, barkada roon. Siyempre, daming kaibigan. Pag marami kang pera, marami kang kaibigan. Ang tunay na kaibigan, pag wala ka ng pera, yan mo makikita kung sino yung buhay. Alam namin nyo na kung sino tunay na kaibigan nyo. Pero wala, yun yung pa rin siya. Amen? Pero pag wala na, bahala ka ng Batman. Nagkaroon. Ay, nagkaroon ng sibir. Sinabing sibir, ang tindi ng salot. Nangangailangan na siya, inubos na eh. Sige. Dumating ang panahon. Okay. Naubos. Wasted. Alaga na mag-ubos eh. Siyempre, ubos na. Nag-join na siya. Siyempre, nag-join pa rin, nag-hirap eh. Talagang ang ganda ng trabaho, makarapos lang. Yun ang ibig sabihin. Nakasal siya sa pagpapakain ng mga baboy. Yung mga baboy, kumakain siya, hindi. Nakakita na kayo na nagpapakain ka ng baboy tapos wala kang makain. Meron. Kumakain yung baboy, pero wala kang makain. Kakainin mo naman yung baboy, nakakain din yun. Ang dami ngayon sa panahon natin. May fish, may supply yung baboy, pero yung tao wala supply. Yan ka ba kaya? Ang gugutom yung tao. Kaya hingin dito. Bakit? May pagkain yung baboy, yung tao wala pagkain. Ganyan ang tindi ngayon. Yan ka ba kaya? Ito. Wala nang may lagay sa kanyang tiyan. Kundi yung mga pots, wine, kasi yung mga has, 25. Sisip-sipin niya yung mga ano ng nyug. Pwedeng ano yun eh, yung mga ano ng nyug. O ngayon, walang naawa kahit na ng bagay. Wala siyang nakuha. May iba dito, meron dito. Meron din, maaga pa lang, meron ka ng may bonus na eh. Kung panahon nila, wala. Ang tindi, di ba? Bakit? Pagka nagpapaka, wala nang pakialam sa'yo ng mga naroon. Bakas kasi yun eh. Wala. Pinahintulutan ng Diyos. Bakit pinahintulutan ng Diyos? Ato na. Okay. Nagmuni-muni siya. Ang daming, yung tatay ko, grabe, ang dami siyang alipin, dami siyang katulong. Sobra-sobra ang mga pagkain namin doon. Dito, mamamatay ako rito, dilat. Mamamatay ako dilat dito. Matindi yung karakter eh. Matindi ito. Gano'ng matindi? Number one, karakter ng isang tatay lating father. Paano niya pinakita na mahal niya yung anak niya? Ilang taon na nung kinuha ng mana? Ilang taon na? May kanya-kanya tayong batas eh. Sa Amerika, 18. Hindi ko alam sa Israel kung 25 years. So, ibig sabihin, mayroon siyang kamalayan. Alam niya na ang dapat niyang gawin. Ganun siya kabuti nung ama. Bakit? Alam mo naman na eh. Nag-aaral ka na. Alam mo na ang tama at masama. Inaralan ka na ng salita ng Diyos. Umambit ng ating Panginoon. Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. Alam niya ang panutunan ng Diyos. Kaya, dahil sa kagandahan ng ama, o sige, pagbibigyan kita. Kasi ikaw yung bunso. Talagang subukin mo naman mamuhay na mag-isa. Kaya yun ang ibig sabihin eh. Kaya niyo ba yan, mga tatay? Labing father. Tignan mo. Or Elias, or Ane, will he offer him a scorpion? Diba? Meron pa ba? Okay. Ano yun? But he knowing their thoughts said to them, every kingdom there. Okay. Yun na. I will arise. Ito na. And go to my father and will say to my father, I have sinned against. Saan siya nagkasala?
And dalawa ang kanyang kasalanan. Kasalanan Ama na sa langit, kasalanan niya ng batas. Ng kanilang batas, yung mulo nila. Nagkasala siya, tinakpit sila ng lipunan, kinuha niya na lahat. Pag kinuha mo lahat, hindi ka na makakabalik doon. Pagpapatuin ka. Kaya nagkasala siya sa batas ng Diyos at nagkasala siya sa tatay niya. Anong ginawa ng anak? Okay. Alam niyo, kailangan magkakaroon ka ng acceptance pag ikaw yung anak. Kung ano yung kalagayan mo, pinagbigyan ka ng tatay mo, natuto ka dahil pinahintulutan ng Amang nasa langit na matuto ka para mamul ka. Amen? Kaya yung mga anak po natin, huwag natin silang kontrolin. Bilang mga magulang, kinukontrolin. Pinapagalaman, pati suot ng sapatos. Yung panahon mo yan, ganyan yung kanyang estilo. Yung panahon ngayon, iba na, pag-Koreana na ngayon. Iba na ngayon. Eh gusto mo yung panahon nyo pa? Ay hindi. Hindi kayo magkaugma. Hayaan mo na ang Diyos ang magmul niya. Kasi, ipinanganak yan ng Diyos. Anak yan ng Diyos, ayon sa kanyang sariling wangis. Tapos na yung pagbumul ko sa kanya mula bata, hanggang nag-elementary, hanggang nag-high-school. Nung college na may kamalayan na yan, bumubuto na yan. Ang tawag ko dyan, legal age. Kaya dito sa atin, pag 18 years old na, legal age. Meron na siyang karapatan. Kaya, taray, karapatan ko na. Karapatan ko na mag-asawa. Talaga karapatan. Pag nag-dildil na yan na kasi, ay, yan, bumabatik eh. Yung tatay naman, ay, lumayas ko! Hindi, ang tatay dito, loving father eh. Hindi niya tignan nyo. But hindi, nung nasa taas pala, his father so. Na gato, ang mga tatay, pag bumalik ang anak mo, ay, may bumalik ka, pinagpipray kita. Oh, diba? Ilan pa ba kayo? Saan talaga black sheep ka ngalas? Tapos, diba? Maghanap ka ng mag-greet sa'yo ng Happy Father's Day. Tapos pinapalayas mo. Tapos, isama ng kalooban mo pagka hindi ka sinunod. Diba? Hindi pa ba kayo tatay? Ang sakit, no? Ano ba tayo katangian ng loving father? At saka yung compassion? Pari bumalik. Eh, wala. Kasi, nagigil mo yan eh. Nakasama ka na maaga. Ayaw ko yung makapangasawa ko na eh. Kasi tamad yan eh. Alam trabaho yan. Alam profession yan. Wala na nang pupuntahan eh. Wala na. Ay mananampalataya ka. Humingi na ng pagsisisi sa Diyos yun. Tapos naglikod pa kayo sa Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang ganda ng preaching sa Lord. Hallelujah. Pero walang compassion sana. Compassion sa tupa. Grabe. Hallelujah. Mga tupa. Magbahalang kayo. Pero nung dumating yung blessing na na, nagdito ka na naman. Ha? Sit. Wait. Ay, dahan-dahan ka, Father's Day mo. Baka yung attraction mo. Baka magtitik ka na yan ng maintenance. Eh, minsan, ang Diyos na natin na sa langit, tinitignan niya yung mga tatay eh. Amen, matatay. Hindi naman perfect eh. Hindi. Ang mahalaga, meron kang compassion. Anong ginawa niya? Nakakap eh. Inakap mo eh. Inakap. Malayo pa lang. Tinakpo niya na. Bakit? Inakap ka. Cover kita. Baka magkita. Baka magkita ka. Yari tayo dito. Yari. Bakit? Tinakpil ka na. Pagpapatuhin ka. Patas nila yun. Tingnan natin. 21. Nagkumpisal siya, Ama,
Ama nasa langit na pinagsisisihan ko. Natuto ako nung ako'y nagutom. Wala na akong kaibigan. Wala na akong makain. Naalala kita. Kaya nung naalala kita, naalala ko yung amang nasa langit. Doon ako nagkasala sa kanya. At ngayon, ako'y natatiyak na tawanin mo ako. Kasi humbleness eh. Alam nyo, pag ang anak nagka-humble na sa inyo at bumababa na, anak, halika na. Ano bang kailangan mo? Dapat gano'n. Kumakatok pala. Ay! Yung anino niya! Huwag kong magkikita yan. Pinagpilit ko sa taga-tanit ng pinto eh. Huwag na huwag ninyong papapasukin niya. Grabe. Akala mo siya lumika? Akala mo siya bumawa mo anak? Hindi po. Ang nagmamayari ng lahat ng bawat. Ayan. Tanda natin, wala tayong pag-aari. Pag binigyan ka ng pagkakataon na mamahala sa pamilya mo, ibig sabihin, praise ka doon. Kasi, susulitin mo yun sa Diyos, ipagsusulit mo. Kaya, sabi niya, yung anak, hindi na ako karapat-dapat sa'yo. Wala, hindi na ako worthy. Hindi mo na ako pwedeng tawagin na anak. Kahit na alipin na lang. Kahit nabuhin mo na lang ako rito, tayo. Kahit nabuhin mo na lang, pero hindi tinanggap ng tatay eh. Bakit? Anak niya eh. Anak niya sa laman eh. Matindi yung pag-ibig niya. Itong tatay siguro na to balo. Kasi wala nakalagay na nanay doon. Diyan pa ba kayo? Ano ko lang yun opinion ko. Siyempre, Bible silent po yun. Ano ko lang po yun? Okay. Baka yung iba, nagre-research pang about to. Baka lalagyan ng nanay. Hindi ko alam kung saan nakalagay ito. Ito naman na yung anak. Hindi ka lang sa akin tatay. Andyan pa kayo? Okay. Ano po yung natin ay Lord? Kung ano lang sinasabi ng Bible, ay nandun tayo. Kasi pag hinahanap pa natin yung nanay, baka mamaya sumubra tayo. Magkakauntok-untok na tayo. Kita nyo kami lang, kung nakakala na may nanay pala yung prodigal son. So, ayun. Magpamalaki ka na, kauntog ka nyo. Pamagayan kayo na maraming nauntog eh. Hindi niya nakikita yung perspective ng iba. Yung perspective, yung contextual. Kaya dito, pinapangaralan tayo ng Lord na kanya, balance yung buhay natin. Hindi mo pastor ka, hindi ka na pwede magtrabaho. Diba ba? Ngayon, kung dumating ang panahon na talagang napipil mo na hindi ka na magtrabaho at mag-ministry ka na lang, yes, why not? Mas maganda. Kung tinawag ka na full time talaga, yes, mas maganda. Bakit? Wala ka na yung pintihin eh. Sarap ka na na mag-dinikot, kaya nga yung iba, hindi nag-aasawa eh. Dito ba bawal mag-asawa? Okay? Yung iba pinagbawal mag-asawa para mag-dikotan sa Diyos. Yun ang ayaw ng Diyos. Nasa 1 Timothy yan. Kaya dito, pinapamarapat-dapat, pwede ito. Nagkasala ka siya ako sa'yo eh. Ano ginawa ng tatay? Ano ginawa? Nandito na yung anak ko. Bakit? Bigyan niyo siya. Bigyan niyo siya ng pinakamagandang suot. Pinakamaganda. Pinakamaganda. Best eh. Ano pang bigyan niyo sa kanya? Lagyan niyo siya na sing-sing. Talagang mayaman. May kakaya. Ano pa? Yung kanyang santanyas. Ano na yan? Balat na lang ang yuga. May kinakarating palat dito. Kung baga sana wala, butay-butay na pati ano niya. Beggars ano yung katayuan niya na? Beggars suit. Yung mga suit niya na, pag beggar na talaga. Anong ginawa ng mama? Hindi siya na-discourage. Welcome na. Halika. Mga alipin! Dahil dito yung pinakamaganda. Kasutan. Dahil dito yung nandyan, yung ring, yung ginto. At saka yung sandalyas siya, nagbigyan siya ng Adidas. Yung mga signature. Diba? Kasi masyakayanan sila eh. Yung mga nakatago dyan na lakos. Yan. Dabis ka raw eh. Kung ano yung kakayanan nyo eh. Diba? Hindi pa ba kayo? Kaya ang sarap eh. Ang sarap talaga ng tatay na nakakaunawa.
Oh, makalat ka pag nanawalo, tapos mo yung anak mo. Pero mo, binigyan ka ng kahiyan. Tapos winilcome mo, tapos binigyan mo pa ng kape. Hindi mo pa kayo. Hindi mo naman. Tapos hindi mo siya sinumpa. Samantala sabi ni Lord, pag sinumpa ka, ipag-pray mo, iba na yun Kaya dito po, ang matindi pa, naghanda pa ng mataba, hindi pa yan. Pag sinabing fatted, fat yan, fat. What is the meaning of fat? Mataba. What is the synonym? Thin. Manipis. Payat. Patayin. Lutuin. Kumain tayo at magpakasaya. Bakit? Bakit magpakasaya? Imbitahin natin lahat yung kaibigan natin. Bakit itong anak ko na nawala? Tatakbuhan. Dati patay na talaga yun. Ibig sabihin, tinakmin na ng lipunan, patay na yan. Hindi na makabalik. Para ma-absorb yung galit ng mga tao, kailangan paghanda natin. Paghanda natin, yan lang yung kawalian sa batas. Mary, mayroon kang sacrifice. Ang tawag dyan, offering sa Lord. Fish offering. Ang tawag dyan. Yan pinaghandaan ano pa yung hindi nyo na. Yung tatay, no? Grabe yung tatay. Grabe yung father, no? Sige, kunin mo na. Parang compassion, sige, ginawa mo na lahat. Kaya yan, compassion na dun Yung mga kasalanan niya, hindi niya na-lista Yung may ibang tatay, may listahan ka. Alam mo, nung ikaw ay 12 years old, ito ginawa mo sa akin. May listahan Ay, grabe tatay na yan, no? May listahan. Alam mo mula nung bata kang suwail ka na. May listahan Diyan pa ba kayo? May walang listahan pa kayo? Kung gusto mo na malugod ang Diyos sa inyo, amang nasa langit, forgiveness. Sinabing forgiveness, murado lahat. Huwag mo nang alalahanin pa yung mga negatibong bagay. Ang alalahanin mo yung magagandang bagay. Grabe yung ginawa ng anak ko, natuto. Nung umalis, natuto siya. Minod siya ng Lord, nagbuto. Si Lord ang nagbuto sa kanya, no? Hindi ka. Kaya umiba yung paghuhugot niya. Nakita niya yung amang nasa langit. Kasi siya ang nagmundi, siya ang nagturo Ikaw marami ka ng pera, gugutumin ka. Ikaw mataas ka na, sige sa swipe ka. Doon ka sa mga baboy. Kasi yung ugali mo baboy. Parang ganun yun Kaya kainin mo na rin pagkain ng baboy. Bakit? Taas niya Di ba? Kaya minsan pagka nilugmok ka ng Lord, kailangan mo lang bilang anak, accept. Huwag kang magmalaki. Kaya ko pa to. Kahit na nasa kalye ka na. Marami ka sa kalye, may mga kaya yung iba. Kasi bakit? Hindi mo surprise. Layo nilang tagapin yung kanilang pagkakamali. Zero interventa kayo. Ang matindi nito yung 24. Yung 24. Itong dahilan, bakit tayo mag-Merry Bakit tayo mag-Merry Christmas Itong dahilan. Bakit tayo magiging kasi nagbuhay siya muli. Tatakbuhan na siya Kaya tayo, 25. Log 15 pa rin po yan. Ito na. Younger son, older, dalawa. Okay. Tingnan mo itong tatay na to, kung hindi mapagmahal. Tingnan nyo. Itong reklamador, dumating. Ano narinig niya? Celebration! Dumating na! Yung anak ko na nawawala! Yung namataan, nandito na. Siyempre po, bukid yun Wala pa doon ng mga yung mga traktora, wala, traktora. Siyempre, ilang araw yan sa field Kung ilang hektarya yan. Meron siyang bahay kung sa bukid. Pagdating niya sa kanila, bakit may nagtutupan? Hindi niya akalain. Ano ito? Anong nangyayari dito? Hindi niya inasahan yung kapatid niya na darating. Patay na Patay na sa kanilang mag-ama. Siya, patay na. Wala na talaga. Kaya sabi ng mga lipid, sabi naman, Tony, Mani, ano yung narinig ko dito?
Ano sabi ng servant? Ano ibig sabihin nito? Sabi ng older son, 27. Tumating. Tumating. Sino tumating? Kasi tinanggap siya ng safe and sound. Eh, pinagpatay siya ng alaga mo. Yung alaga niya, inalagaan niya para ibigta niya. Siyempre, para ibaban eh. Grabe yung older son. Grabe itong baka na to. Alaga ko for how many years? 40,000 na to. Tapos, kakatayin nyo lang. Ang tindi naman ang pag-ibig mo yung anak mong bunso na yan. Kaya sabi niya, alam nyo, itong older, galit na galit. Ayaw pumasok. Anong ginawa ng tatay? Therefore, his father came out and pleaded with him. Nakakita ka na ng tatay, nag-iusap ka. Isa na. Loving father eh. Loving father to the younger son and loving father to the older son. Grabe yung pagmamahal nitong tatay na to. Kaya mo ba? Kaya namin? Kaya na yun? Ang tindi mo. Ay, sabi niya, pero mo nakiusap anak. Hayaan mo na. Grabe. Ano sabi pa naman? Tinugtungan pa eh. May tugtungan. Akala nyo galit siya. Tapos, galit na galit siya. Ayaw pumasok. Nakiusap, pasok ka na, pasok ka na. Para hindi naman nakakahiya sa mabisita natin yung ibig sabihin. Okay. 29. Pasa? So Israel said to his father, Hindi alam, may sumbat eh, may sumbat. Grabe! Grabe! Ay! Dito na ako namulat eh. Hanggang ngayon, kasama kita. Hindi mo lang naman ako pinagandaan eh. Maliit na kambing para sa aking mga kaibigan. Siguro, ang karakter nitong older son, suplado, walang kaibigan, gano. Kaya hindi pinagkakatay ng tatay. Kasi nanghihinayang siya. Nanghihinayang eh. Tingnan mo, patent ka. Yang puro panghihinayang eh. Sayang! Sayang ito. Di ba? Puro panghihinayang. Ano ginawa ng tatay? Grabe oh. Sabi nung, nanumbat eh. Anong sumbat niya? Mula nung ako'y bata. Grabe hanggang ngayon, naglilingkod ako sa'yo. Ay, hindi nga ako sumalangsak sa lahat ng utos mo. Hindi kita konwentra. Ang bait, di ba? Sino mabait dito? Pero ang pulo na sa loob. Tignan ko, pulo, nasa loob ka eh. Tumating yung suktulan. Nandiyan pa ba kayo? Viewers, nandiyan pa ba kayo? Nipasad ko lang ha. Kung natatamahan kayo, acceptance. Forgiveness. Loving Father ito. Father's Day po yung Father's Day. Father's Day, hindi kayo viewers. Sabi. Hindi kita sinasa, hindi kita kinontra. Hindi mo nga ako pinagdahan-dahan kahit naman. Bakit? Hindi ka naman nag-invite eh. Sabi lang doon dati, hindi ka naman nag-invite eh. Kung sinabi mo, di pinagdahan kita. Lagi ka na sa trabaho, wala ka nang panang sa sarili mo. Kapayaman ka na nagpapayaman eh. Kaya dito, ano sabi ng tatay? Ito, sabi niya. Ito, sabi ng tatay, itong the son of yours came, okay, dumating yung punso, devoured your livelihood with harlots. Ito yung sabi nung anak. Itong anak nyo dumating, nagpakasasa siya sa mga chicks. Chicks eh. Kasi mapera. Devoured, talagang wasted. Lahat. Talagang matigas ang ulo. Inubos ang yaman. Tapos sa kabila noon, pinaganda mo pa siya.
Payat? Mataba? Siyempre nanginayang siya. Ito matitip. Alam niyo yung tatay? Terandyas siya. Terandyas. Tingnan mo. Sabi niya, anak, ito na magkasama tayo. Ang tindi mo, bakit? And all that I have is yours. Hindi nakita nung hindi son. Na lahat ng ari-arian na doon, dahil ipinamana niya na doon, wala na yun. Kanya na lahat yun. Grabe itong tatay na to. Bakit? Yung pinaliwanag niya sa anak niya. Ano yun? Kaya kagandahan doon ng Diyos. Kaya bumalik yan, patay na yan. Pagbabatuhin yan, wala na yan. Alam natin, wala na talaga yan. Pero dahil nagpipray ako at masama ang loob ko. Yung tatay, mag-gabing father eh. Pinagpipray ko yan. Kaya malayo pa lang, lagi mong tinatanaw. Halos araw-araw nung dumating na. Dumating na yung panahon, nagtatakbo. Sinalubong yan. Ang ibig sabihin, eager siya na makita. Kaya kayong mga tatay, pag nawawala yung anak nyo, hanapin nyo. Hindi, bahala na siya. Hindi niya kaya yan, kaya nababarkada yan, kaya nilistang landas yan eh. Bakit? Walang patnubay lang. Magulang, nagtatay. Nagkamali lang, nagkasala lang, sinusumpa na yung anak. Hindi, pwede yun. Okay? Kasi, pinagkatiwala lang yung pamamamahala sa pamilya sa iyo. Kaya meron kang loving father dapat. Kagaya nito. It was right. O, yan o. Ano raw? Tama lang. It was right. That we should make merry and be glad. Tama lang na tayo ay magsaya. Masaya, magalak. Bakit? Patay na ito eh. Nabuhay hindi eh. Nawala. Nandito na nga siya eh. Di mag-merry tayo 33. Pero pa ba? Hanggang 32 lang yan, di ba? Tama. Ano ibig sabihin? Okay, tingnan yung karakteristik ng tatay. Ang tindi, no? The loving father, compassion, compassionate, forgiveness, loving father ulit, kaya na magreklamo yung eldest. Hindi naman tayo perfect. Pero tingnan natin. Number 3. If the son asks for bread from any father among you, will he give him a stone? Or if he asks for a fish, will he give him a serpent instead of a fish? Or if he asks for an egg, will he offer him a scorpion? If you then, being evil. So, nag-title na ito yung ano natin ha, pinaka-message natin. Kung kayong masasama na ama, binibigyan nyo ng mabubuting bagay ang inyong mga anak, kahit na suwail yan, ini-spoil mo yan. Diba? Meron tatay na ganyan eh. Diba? Kasi mahal mo yung anak mo eh. Lahat ng loob, binibigay. Kahit na hindi kaya. O, meron ka lang. Okay. Meron ka lang talaga. Ito ang Panginoong Isus nagsasabi. Meron ba tatay dito sa lupa na pag humingi siya ng itlog, bibigyan mo siya ng anak na? Meron ba tatay na nakita niyo ng gano'n? Ha? Diba? Wala. Wala tatay. Gusto niya laging mabuti sa kanyang anak. Pero na tatay na nasa lupa. Okay? Ngayon, kayong mga gumagawa ng masama, ito yung tatay na gumagawa ng masama. Ibig sabihin na gumagawa ng masama, sumusunod sa kalooban ng Lord. Maparkada, madiskarte, yung iba. Pag sinabing sinungaling, kumukuha ng hindi kanya, pero nagbibigay ng ano daw? Ano? Good gift. So yun, siyempre, pag nag-birthday yan, may Goldilocks yan. Diba? Kahit yung tatay, sabihin mo na unbeliever, hindi niya kilala ang Diyos. Pero pagdating sa birthday, pagdating sa mga okasyon, na. Birthday mo, ano gusto mo? Diba?
Pwede na tatay. Pero, bakit ang mga anak, yung mga bata, at yung tatay dito sa lupa, nakakalimutan nito? Ano raw? Pagibasa? How much more will your lakas give the Holy Spirit to those who ask it? Ang dami tayong hiningi. Ang dami tayong hinahanap. Pero yung tunay na regalo, hindi natin hiningi. Gusto mo pala maging maayos ang pamilya mo, pero hindi ka sumusunod sa salita ng Diyos. Ang desire mo sa pamilya mo, magagandang bagay. May salita ka na ng Diyos. Dinidisobey mo naman. Yung iba talaga, ayaw nilang manalig sa salita ng Diyos. Okay lang yun. Choice mo yun. Yours. Kung yun ang turo nyo, okay yun. Free. Bakit? Hebrew 9:27. It is appointed a man once to die, but after this, judgment. Lahat po tayo na nilalang ng Diyos, may paghatol. Kaya kung hindi ka naniniwala sa Diyos, okay lang. Sa salita ng Diyos, okay lang. Kasi may panahon tayo na. Pero pag ikaw ay naniniwala, at hindi ka naman sumusunod, alam rin. Hindi ka makakatanggap ng Holy Spirit. May salita ka ng Diyos. Hindi ka naman. Anong gusto ng Diyos? Pag hiningi mo yan, ibibigay niya. Sinabi niya. To those who ask Him. Ang tanong, bakit hindi lahat napupuspos? Bakit hindi lahat nababaptize ng Holy Spirit? There are two kinds of baptism. Baptism in water and baptism of the Holy Spirit. Pag nakonbig ka sa pangangaral ng salita ng Diyos, magpapabaptize ka. Kasi yun yung paraan ng Diyos para may koneksyon ka sa Amang nasa langit. Kasi lahat ay nagkasala. You must be born again. At pag malinis ka na, at nabaptize ka sa tubig, kasi larawan ng tubig yung dugo ni Kristo. Kaya sabi, you put the body of Christ. Ibig sabihin, you put on Christ. 6 to ng Book of Romans pag nabaptize ka. At ang baptism sa Bible ay nakakapagligtas. 16 na Book of Mark, mga viewers. He that believeth and is baptized shall be saved. Pag ikaw ay nanalig sa salita ng Diyos at nanampalataya kay Kristo, kaagibat yan bautismo. Hindi ka pwedeng manalig siya kay Kristo na hindi ka nabautismuhan. Nabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus. Kasi sa pangalan ni Jesus lang tayo naligtas. Pagkatapos po niyan, you must be baptized in the Holy Spirit. Ang magbabaptize ng tubig ay ang minister na naka-intern sa baptism. Ang baptizer ng Holy Spirit ay si Jesus Christ. Yung Diyos na nasa trono. Alam niya yung pinagkagawa natin. Alam niya kung dinidisobey natin. Alam niya kung pulido ang paglilingkod mo. Promise ba ng Diyos yan? In the book of Joel chapter 2 verse 28, I will pour out my spirit upon all flesh.
Sinabi yan, tinuot yan sa Book of Acts, chapter 2 ni Peter. Ito na yung sinabi ni Joel. Ito na. Noong araw ng Pentecostes. Ibig sabihin, hindi na nagtatangi ang Lord kung Hudyo ka, o Grego ka, o Hintil ka, mayaman ka, o mahirap ka. Basta puso mo sila. At hinahanap mo yung presensya ng Lord. Lord, give me the Holy Spirit. Yan. May tinatangi ba? All? Pag sinabing all flesh, all tongues, all races, all countries, who believe on the Lord Jesus Christ, they will be saved. As many as the Lord calls. Kung ano nais niya, basta naniwala ka, ligtas ka dyan. All flesh, all tongues, all races, sons and your daughters, wala anak na lalaki, anak na babae. May mga nagpa-practice na sila. Ano practice? Nangangaral, nag-witness na sila sa kagandaan ng Diyos. Sila nakakapanaginip na, yung mga old men. Sino ang old men dito? Ako, Brother Oscar, old men tayo, titiran. Nakakapanaginip ka ba? O hindi na? Hindi na gano'n kasi siyempre, may edad na. Ako nakakapanaginip pa ako paminsan-minsan. Ang panaginip ko minsan ahas. Ang ahas. Minsan isda. Nabubulok na. Ano yung isda? Stands for so, mga tao. Bakit? Bulok na Wala kang ginagawa. Kung baga kulang pa yung ginagawa mo. Mag-ministry ka para magiging sariwa yan. Yun ay ibig sabihin doon. Pag-ahas, magpantay ka na. Bakit? May ahas, umalipid sa'yo. Meron yan. Ang gwapo mo naman. Diba? Hindi literal na ahas yun. Gawa ng demonyo yun. Pulong niya. Ano raw ang qualification ng hijab? Isa lang ang Ito ba kaya? Pag nakita nyo na ibang pagkantala ko, pinagay natin dito. Tapos appreciate pa kanya. Hindi pinsang ko to. Sinungaling ka, bakit sinungaling na? Pumasok ang kasalanan malabo na, sarado ng mata. Sarado na tayo. Bakit? I-justify niya na yung tama yung kanya ginagawa. Ang tindi ng panahon natin ngayon, kung hindi kayo nag-ingat. Kristiyano ka, isa lang Your young men shall see vision. Mga young people, dapat may vision na kayo. May vision na ba kayo? Nakakalaga sa tayo. Ano yung vision nyo? Ano yung vision nyo sa ministry? Ano yung vision nyo sa talent na binigay sa inyo ng Lord? Diba? Bakit tayo nandito? Nag-umpisa yan sa vision. Nag-umpisa yan sa mission, hindi consumption. Bakit pinagkatiwala tayo ng Diyos ng kabayan ng marami? Nag-umpisa yan sa vision, no? Ako ay young men pa lang. Ngayon nung ako'y old men dreams. Hindi na vision, dreams na, natupad na. Andyan na, na-interpret mo na yung mga visions na binigay sa'yo ng Diyos. Everybody say amen. Amen. Ganong katindi pa may Holy Spirit. Kaya i-desire nyo yan. Kahirapan, Holy Spirit. Kaayusan, Holy Spirit. Lahat ng mabubuting bagay. Yan ang kailangan ng mga mananampalataya. Kaya sabi naman, hindi kayo humingi. Kaya pag kayo po ay walang pang Holy Spirit, araw-araw yung hingin yan, huwag kayong papayag. Wala kayong Holy Spirit, bakit? Pag-rapture, ang silyo mo yung Holy Spirit. Yun yung power
Paano ka mararap yun kung wala kang Holy Spirit? Kaya may tribulation saints. Alam niyo ba yung tribulation saints? May maraming maiwan. Gusto mo bang mag-suffer ka dito? Nagtatakan. Wala ka ng transaksyon. Habulin ka kung saan. Ay, kasama ka na. Nag-bring mo ba na sa isang katabor? Ayaw mo na dito. Dapat gano'n tayo. Kailangan mo Holy Spirit, Panginoon. Ay, hirap sa nararamdaman ko, nakakapanghinayang, nakadiscourage, nakakademoralize. Ang hirap ng buhay, ang langis ngayon, 80, 90, 100 plus na sa ibang lugar. Halos magbabike ng tao. Punta ka lang dito sa bayan, magkakali sa bahay, 200 na. So I say to you, si Jesus Christ ang sasabi, sinasabi ko sa inyo, humingi kayo at kayo'y bibigyan. Kayo'y, paghanap, kayo'y makakasumpong. Umatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Kung sino man sa inyo na humingi, kailangan makatanggap. At kung sino man sa inyo na maghanap, kailangan makasumpong. At kung sino sa inyo umatok, kailangan pagbubuksan. Tanong, bakit hindi pinagbubuksan? Bakit hindi nakakatanggap? Bakit hindi nakakasumpong? May problema. Anong problema? Wala kang Holy Spirit. Hirap na hirap ka. Hinanapan ka na ng Lord. And everybody say amen. Sabi ng Lord sabi ng hinihingi, your heavenly Father will give you the Holy Spirit to those who ask. Personal yun. Ay, desire mo. Alala ko si Pastora. Lagi ako nag-speak in tongues. Gusto niya rin mag-speak in tongues. Tinisar niya. Tinisar niya. Ilang buwan yun, ilang panahon yun. Nilingkod sa Lord yan. Akala niyo, ganun lang po yun. Siyempre may mga ugali ng isang tao na inaayos ng Lord bago niya bigay. Ayun rin, ganun. Sinabi ng Lord yun, up your heart, magkasiga. Pagdalisay ang puso mo, yung presensya ng Lord, pumuspusin ka lang. O, tingnan niyo si Cornelius, intention. Nangangaral pa lang si Pedro. Tumanggap na sila ng Holy Spirit. Hindi ko yun. Ibig sabihin, hindi na nagtatayo ng Diyos. Bago ka, hindi ka bago. Pag busilag ang puso, dalisay ang puso mo, makatatanggap na. Yan. Pag may Holy Spirit kayo, kompleto ka na. Kompleto ka na sa buhay mo. Mga viewers, kompleto na kayo. Yung lang ang makakapag-satisfy sa atin. The Word of God and the Holy Spirit. And you lift up the name of the Lord, kompleto ka na. Sabi ko sa inyo, kahit na may karamdaman ka, masaya ka. Kahit na tama-tama lang tumarating sa'yo, yung iba wala ng pag-asa, pero laki ng pag-asa mo, isang nag-koneksyon ka sa Diyos Kilala mo ang Diyos sa pinaglilingkuhan mo. Tamang-tama mo Hindi ka niya pinababayaan. Ang daming provision ng Lord, tinanaran natin nakikita. Pero pag post-post pa, makikita-kita. Kapatid, pag-yun, magpaka-post-post na po tayo. Sinabi naman dyan, be not be drunk with wine, but be filled with the Holy Spirit. Diba? Okay. This is the Father's business. Nais ng Diyos na nasa langit na tayo ay puspos ng Banal na Espiritu. So, ang saya. Ang saya. May problema. May mga bagyo. Pero nananaig yung katahimikan at kapayapaan. Nananaig ang mga pangako ng Diyos. Nananaig ang liwanag sa kabila ng dilim. Laging lamang yan. May Holy Spirit. Hallelujah. Wala nang pag-asa kung na pag may Holy Spirit ka, kailangan hindi ka mababayaan. Sinabi ng Lord niya, I will never leave you nor forsake you even unto the end of this earth. Hindi niya pababayaan. Ay, grabe Diyos natin, mga kapatid. Mahal na mahal tayo ng ating Panginoon. Father's business yan. 24/7 nakatungay sa atin. Ay, tinitignan niya tayo. Tinitignan niya lang tayo kung sumusunod tayo, nagdidisobey tayo, nagdidislab. Tinitignan lang tayo ng ating Panginoon. Panahon na. Panahon na. Hallelujah, praise ka. Tayo po natin.
mawawalan ng pag-asa sapagkat ang Panginoon po ay napakabuti at dakila po sa lahat. Salamat po sa Diyos at patuloy po niya tayong binibigyan ng buhay, kalakasan, upang tayo patuloy na magpuri at magpasalamat sa ating Diyos na buhay. At sa araw pong ito, mga kapatid, sa lahat po ng mga sumusubaybay dito po sa ating programa, malaya niyo pong tanggapin ang ating Panginoon bilang tagapagligtas. Kagaya po ng sinabi ko sa inyo na hindi po natin hawak ang ating buhay. Kaya siguraduhin po natin na tayo po ay maligtas sa pamamagitan po ng pagtanggap ng gospel ng ating Panginoon. At sa lahat po ng nais na makasiguro na sila po ay maliligtas, wala po kayo ibang gagawin kundi manalig po kayo sa gospel ng ating Panginoon. Subukan niyo po at gawin po natin na ito ay maging totoo sa ating buhay. Kaya sa lahat po, inayayahan po namin kayo na sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap sa ating Panginoon upang tayo po ay makalapit ng malaya sa ating Diyos na buhay. Lahat po ay inayayahan po na sumunod sa maikling panalangin ng pagtanggap. Ipigil po natin ang ating mga mata, itaas po natin ang ating dalawang kamay, at sumunod po kayo sa maikling panalangin. Ama banal na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na buhay, salamat po sa oras na ito. Kilala mo po ako. Lumalapit po ako sa iyong banal na trono. Nagpapakumbaba sa aking sarili. Napatawarin mo po ako sa lahat ng aking mga pagkakasala na nagawa sa iyong harapan at sa aking kapwa. Patawarin mo po ako. Linisin mo po ako at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. Linisin mo, Diyos, ang aking kaluluwa. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas sa aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pagarian mo po ako, linisin mo po ako, at patawarin mo po ako sa mga sandaling ito. Maraming salamat po sa kapatawaran at kaligtasan na aking natamo. Ito po ang aking samot dalangin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Yesus. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoon. At huwag po kayo mag-atubili na tayo po'y sumunod sa pangalawang sabi ng Panginoon na ang sinumang mabautismohan sa kanyang pangalan ay maliligtas at tatanggapin po natin ang kaloob ng Holy Spirit. Huwag po kayo mag-anilangan, mga kapatid, pag sinabi po ng Lord na ito ang paraan ng kaligtasan, gawin po natin at maniwala po tayo sa gospel ng ating Panginoon. At maraming salamat din po sa pagkakataong ito na i-announce po namin, mga kapatid, yung ating bagong time slot po sa ating YouTube. Year 2022 po, tayo po kakaroon ng umagang pagdiriwang o Sunday service po. Every Sunday po, tuwing umaga na po. 9 to 10 ng umaga po ang ating bagong slot. At inayayahan po namin kayo na manood po sa ating bagong slot. Inuulit ko po, 9 to 10 po ng umaga ang ating bagong time slot po sa YouTube. Manood po kayo sa ating programa dito po sa JCLGAA at tayo po ay patuloy na mapagpala ng ating Panginoon. Maraming salamat din po sa lahat po ng ating mga kapatiran at sa lahat po ng ating mga viewers na walang sawang sumusuporta sa gawain ng Panginoon. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon. Salamat po at tayo po ay sama-samang manalangin sa Panginoon na ang taon na ito, year 2022, iba yung pag-asa, iba yung kasipagan, iba yung pagbangon, mga kapatid, at iba yung kalakasan at buhay ang ibibigay sa atin ng Panginoon. At tayo po'y patuloy na magtiwala sa ating Diyos sapagkat God is good all the time. Salamat po ng marami. God bless us all.